Ako po si Tech Shider. Welcome sa aking YouTube channel. At narito po ang latest live broadcast nitong October 1, 2022. ng ating mahal na inang Rey ng Helen Abdurajak. Para tayo ay mabungkag. No? That is a long term. Mabungkag. No? That means we become yung yung nawala na, wala na yung tiwala wala na yung disiplina, wala na yung respeto, at wala ng pakialam. Kahit masaktan ka, basta ang sinasabi ni si Roy, basta, ito ako, ako ang mananalo, kahit alam ni si Roy na siya ay talunan na. Ibig sabihin, pasalamat kayo, kasi sa panahon ko, at least nailaban ko na ang buhay natin ay galing sa Kanya. O, subukan nyo nga, sabi ko nga sa mga previous uh, live telecast ko, subukan nyo, wag huminga ng ilang minuto. Kung mabubuhay kayo, at kaya ninyong mabuhay ng isang oras na walang hangin, tayo ay nabubuhay sa elemento ng kalikasan. Respect our environment. Kaya nga dito nakikita ko, marami. Kaya nga nagkakaroon ng hindi maganda sa klima, sa sobrang pag uh, iba ng climate. Kaya nga nandiyadyaan si Lola Tornado, no, si Ina Pindalidayan, kasi nagagalit na rin siya. Pero may dahilan lahat iyan para magtino ang sangkatauhan. Kaya nga ngayon, inaayos natin. At kabilin-bilinan ko noon na itong mission na ito, ay para tulungan ang global financial crisis, ang global climate change, at ang global health crisis. Kaya nga, dito talagang inis-is tayo lahat. Nais-is tayo, di ba? Napino tayo. Hindi tayo karapat dapat tawagin na liderato ng divino gobyerno kung kayo mismo ay hindi marunong magrespeto sa kasama natin kaya nga ang ating mahal na hari alam ninyo si queen ang balancer ninyo kung may problema kayo at mayroong mga hinanakit kayo diba 24/7 ang aking telepono ang aking chat para maintindihan ninyo na merong isang ina na kaya kayong kausapin at ayusin yung mga hinanakit na para mawala. Kaya nga ako'y nagpapasalamat. Alam ninyo, pag nalagpasan nyo iyan, iyan ang pinakamaganda wherein yung relationship bilang pamilya ay mas lalong gumaganda Tumitibay. eto ha sabi ninyo hindi tayo magkadugo ayan ang problema sa mga iba sabi nila sila lang ang may karapatan kasi sila ang pamilya yun yung mga istorya ay wala yan si Helen wala yan si Mamay wala rin nangyari ganyan pa nga pero hindi nila alam na nakikita ko sila So that means, these people, itong mga itong mga leaders na ginawa natin noon, hindi sila nagtrabaho, nakatunganga sila, nagantay sila, nakanganga lang sila para doon sa grasya kasi akala nila ganun lang. Si Queen ay nakatingin kung paano kayo tumulong sa misyon. Dahil kung puro na lang sagana at puro na lang pera ang umiikot sa inyo at hindi kayo marunong magpakumbaba at maging isang katulad ko na nandiyadyaan lang sa baba na nasa tabi ninyo. Kasi kung iba rin ako sigurong katulad ng mga ipokritang mga royalty na pagkakita sa inyo ay naka, naka na at naka ang noo hindi na mababa kundi naka taas na lang palagi ayaw ng Allah yan ayaw ng Diyos yan kaya nga dito sa divine government na ating ginagampanan sa ngayon kailangan natin magpakumbaba number one requirement yan humility kababaan ng puso pero may kasabihan huwag namang sobra kasi ginalinas linas na kita sang iban kay ang pagtanaw nila abaw gid daw mga lutak lang kita. Wala sila kabalo nga kita gani gabulig sa ila. Now, di ba resolution of financial crisis? Oh, napatunayan ko na yan. Wala gid sila mahimo. Kay nga aman, mabalik lang gila, sila sa akon. Oo, ari karon damo nagahambal dira sa group chat sang mga kalainan siling ko gani sa iban bantayan nyo na lang kasi pag abot iya sang kwarta sing ganan naton eh ano ginhimo mo o may RCI ka gani pero wala mo man na ginirespito ang imo nga RCI you don't even respect your own RCI You just thought that that is only a piece of guard para makakuha kayo ng kwarta. Makabenefisyo ka mo dito sa programa sang aton nga MCO. Wala ka mo kabalo nga inang aton nga RC ay nga na amo gid ina ang makabulig sa inyo bilang tao. How? Ginsumiti ko na iya sa kalangitan. Gindala na iya lolo kung diin diin nga amo ang RCI amo ang magpatindog ang gatindog ang tumatayo sa ginasiling nga divino gobyerno Ano ba ang divino gobyerno Ang divine government iyan na yung pamumuno ng Dios Ama may sarili ang batas and I will be discussing this in the future Meron yan siyang mga polisiya na kailangan niyang ibigay rules. Meron siyang batas, ang batas ng divino gobierno na iyan mismo ay ating ilalabas. Now, inilabas ko na yung Holy Covenant of the New Generation, dinala yan ng lolo sa kalangitan. Dinala niya yan doon sa mga seven makdom natin na mga lolo. Kaya nga, ito lang ang masilingkob Sa una, ginakinadlawan gid ako, they laugh at me. Why? Because in my first gathering in May 11, 2011, doon sa Kabakan, kung saan grabe ang tao, damo pa bumba sa idalom sang stage kasi kailangan talagang ma-eliminate kami. Pero lahat iyan hindi hindi talaga Lumabas, hindi pumutok yung mga bombs. Bakit? Because from the day one that I have said yes to this mission, God Allah already protected Raja Mamay and I. Ayaw nyo ba rin ba protectahan kayo ng Diyos Ama? Kasama ko? Itong invitation sa inyo, itong binibigay ko ngayon sa inyo, Are you still willing to live in darkness? Kung saan magpahanggang ngayon, inamumuhay kayo sa sobrang sa sobrang gipit, sa sobrang panggigipit, sa sobrang pag-aalipusta, sa sobrang pagyura ng katauhan ninyo. Ako okay. They can do that to me, but may lolo, may lola, na yan din ang lola at lolo ninyo. Dahil yan sila ang bantay ng lahat ng elemento ng buwan, ng araw, ng mga bituin, ng mga kalangitan, ang galaksi, yan yung katubigan, karagatan, kabundukan, lahat yan. Hawak ng ating pinakalolo na siya mismo ngayon nagwa-watch sa atin. Now, kung ayaw niyong maniwala, okay lang. Wala, walang pilitan. Pero, when you see the queen, you see the grand lolo in me. Nandito yan sa atin. Kaya nga, sabi ng mga iba, you can find the truth in the eye look at my eye if I still say nang hindi makabuluhan. If I still say nonsense. If I still say nothing. Lahat ito may kabuluhan. Siya mismo eh, nagutos sa akin. Kaya nga wala kayong magagawa ako sumusunod lamang sa kagustuhan nila lalo na ngayon na nagbigay na siya ng hudyat para ilabas ang kaban ng ating kayamanan na sila mismo ang may hawak oh, ito ang pinakamaganda sa inyo ha look straight into my eye if there is the lie na makita ninyo wala kayong makitang kasinungalingan kasi lahat iyan ay talagang nasa kasunduan ng Diyos Ama ng Allah at ako'y itinakda I am chosen as the queen of the new generation Before I was born I was already destined predestined to take this crown this throne this in the birthright kaya nga inaayos ko kayo huwag kayong lilihis doon sa landas na itinilaga sa royal empire ng lupasong ito yung perlas ng silanganan ang dami pa rin ayaw sumunod. Kaya nga, nakikita ko sila. E yan? Kasi uunahin ko kayong titikloin dahil sa inyo kasi na ng gusto ang pag-implementa ng pagdaloy ng grasya ng Diyos Ama para sa sangkatauhan. Ayaw niyo pa rin bang sumunod? Pero hindi ko kayo pinipilit. Pero bukas makalawa o sa sunod na mga araw. Ibibigay niya yan dahil nagperma na ang mga lolo sa kalangitan, sa kailaliman at dito sa lupang pangako. May mga lugar na ilulubog ng lolo, ng ama, ng Allah kapag hindi kayo sumunod sa kagustuhan niya. Alam ko na talagang kayo ay matigas, singtigas ng bakal. Pero subukan mo kaya magpalambot ng puso at sumunod sa kagustuhan niya. Masarap kaya mabuhay nang wala kang hinagpis, na wala kang kalaban, na wala kang iniisip na bukas ay Talagang protektado ka ng mga anghel ng ating mga inkantado. Kasi ito na yung paghuhugas, paglilinis. Kaya nga 'di ba nagbigay ako ng refectek ka katori, refect katori halag na nabubulol tuloy. Paglilinis na gobyerno. Isang taon, alam niyo lang lahat. Yan. Kaya nga kausap ko yung ating Court of Sharia Kaya nga sabi ko sa inyo na delay lang tayo dahil nga sa sobrang pag-agaw ng ating trono ng Corona at ng SEPTRO dahil nga inasam-asam din ng taga-BARM na sila ang mamumuno na alam naman nila na ang MNLF, MILF lahat sila ay mga itinalaga para ma ang klamar ng Saba. Ipapaano e, yan? E ako ang queen ng Saba. Tanggapin ako hindi, wala na ako dyan. Dahil ang testamento ang magbibigay sa inyo ng katarungan. Justice will be served. Yan ang hindi ninyo alam. Bakit binuhay ng Diyos Ama si Helen? Di bali na, kunin ninyo na yung corona, kunin niyo na ang lahat ng gusto niyo. Pero wala, di niyo makuha ang kwarta. The wealth and asset of God Allah is back to the father asset. Wala kayong magawa lahat ng kalupaan ang sovereignty na sinasabi ay iyan na yung sovereignty na pag-aari ng Diyos Ama ang 01-4 si yung apat na iyan ay tantamount iyan sa apat na sulok ng mundo iyan yung North South East West at ang pinaka-centerfold niyan kaya pasalamat kayo nasaan bang lupang pangako. 'Di ba nasa atin? That is the axis of the power of God of Allah here in the global earth. Pero pag hindi pa rin kayo sumunod, nasa inyo dahil merong paraan ng Diyos Ama. He created this world. Kaya nga 'di ba nung ating uh, Uh, global Consortium noong September 11. ba diba kinanta natin yung Genesis? Yung, In the beginning, the Lord made the earth, the heavens, ayun, tingnan ninyo. There is a song to prove na talagang ang kalangitan, ang kalupaan, at ang buong mundo ay ginawa ng ating mahal na ama, ang Allah, ang Diyos Ama. Marami siyang pangalan, pero iisa lang siya. And I thank the Blessed Mother na talagang anjajaan yan palagi. I thank yung mga enchanted mothers na talagang ngayong gumalaw na sila para tulungan ang sangkatauhan mula noong September 26, malaki ang naging epekto sa kalikasan. Marami ang nagtataka. Pero yaan ay patunay na meron tayong ginagalawan at iyan mismo ang galaw ng divino gobyerno. It is divinely projected prophesied that the woman will stand to put justice to the whole world Deba it's only the queen who proclaimed and declare to stop lucifer now look into my eye if i am not brave enough to put justice to humanity I know that each and every one of you looking right now into my eye would see the window of the soul that goes beyond the inner chamber of our heart maraming kayong mga gustong malaman namnamin nyo na lang kaya yung mga taong ayaw makinig bigyan lang natin sila ng halaga. Dito makita ninyo na ang Diyos na mismo, biro mo, we are the special creation of God. Tayo ang pinakamataas na nilalang na ginawa niya. Pero kung sirain niyo pa rin yung buhay ninyo, nasa inyo na iyan we were able to fight the COVID. Kaya nga ngayon inihanda ko na ang ating medical spiritual mission. Meron tayo na handa kunin yung bad vaccine na iyan. Divine authority. Divine power. Kaya nga yung mga divine na itnutusan ng Diyos Ama ay siya ring kukuha sa mga sakit na iyan. I have already made plan and strategy yung hindi kaya ng medical, physical doctor ay kakayanin ng ating divino gobyerno kasi ang pag-heal, the divine healing, start From the spiritual. If you still do not believe what I say, it's up to you and live in the limbo of darkness. Doon lang kayo. Yung walang liwanag. Pero kung nakikita ninyong liwanag na nakabalot kay Queen Ellen at iyan ay pinamahagi ko sa inyo, ang kaputian ng puso, ang kababaan ng loob para sundin ang inuutos ng Diyos Ama dito sa lupang pangako. I know that my energy. Do you know that sleepless night trying to cope the requirements of our finance is not easy. Pero God, is always at hand resolving for me the problem because in every problem there is always a resolution dun tayo resolution kaya nga Jen, always have faith in this mission you are with me and with God with Allah with Raja and the structure of helping is created in the matrix in the roadmap of peace, defense, economic development, healthcare and learning program and renewable energy. Kung saan? Yes, congratulations sa ating mga kapatid sa Liguan and Mars watch and see because queen will always protect our oil gas deuterium lahat na nakaimba na mga gold natin silver lahat ng mga bunkers uy kayong mga umaangkin yan tutubuan kayo ng kaliskis kapag hindi kayo sumurender Mm -mm. Pasensyahan tayo, hindi po kayo ang may-ari Ang may-ari niyan, ang Diyos Ama, ang Allah, ang kalikasan, ang mga inkantado na nagbabantay nandyan? Ay nandyan dyan yung malalaking dragon at malalaking ahas Lalamunin kayo niyan kapag kayo ay nagporsigido, naggibain ang yaman na iniwan ng mga lolo sa atin Remember, as always, too much greed can kill you. Too much claim of power can kill you. And too much ng pagsuway sa kagustuhan ng Diyos Ama ay talagang mababaliw kayo. Hindi ako ang baliw. Kayo. I become crazy because I want to put justice. I want to fix this world. With the help of our nene, of our elders, of our enchanted, of our incan spirit, the sudden makdom. I know na hindi nyo kaya dahil hindi naman kayo ang pinili. Ako kasi ang pinili. And it's not easy to be talking to you this way. And I really thank the world, no? Ako Ako'y tuwang-tuwa pag merong mga lolo natin sa iba't ibang bansa. Middle of the night, we'll just have to share the laughter with me and they would confirm and validate that is the same. Yung hudyat ng Diyos Ama sa kanila. Maraming uuwi na mga lolo para tulungan tayo. Para gamutin ang ating mga hinaing, ang ating mga pusong punong-puno ng hinagpis, punong-puno ng problema, punong-puno ng utang na hindi bayaran. Sa araw na ito, when you see my eye, feel that sooner all of this mapifree tayo. At kayo namang mga naniningil, sobra, 5-6 na nga yan. Oh, Diyos ko po, talagang nang iipit, naglalagay ng kung ano-ano at nilalagay pa sa Facebook. Pasalamat kayo at yung yaman na yan, nasa kamay niyo pa. Ipapano iyan? Magkakaroon tayo ng transformation. Magkakaroon tayo ng digital yung mga fiat money na yan ay inaantay na lang natin at meron iyan katapusan kaya yung mga mga yung tawag naman sa ilong mga dalok-dalok hindi ka ba lumaghatag kawawa kayo kapag iyan ay nawalan na ng value why don't you share it to the poor why don't you help the queen alam nyo ba ang sakit lang kaya kasi si si Roy, ayaw niya akong tulungan siyempre. Yung mga tumutulong mahina at sila ay napapasukan. Nakikinig sila sa whispering hope ni Siroy. Uy, huwag mong tulungan si Queen. Kasi ganito 'yan. Kaya nga yung mga nakaroon ng mga whisper noon, o nasaan kayo ngayon? Hindi niyo akalain. 2000 Alam ko na na wala na dapat otoridad si Lucifer. Subalit ako ay nagpakalayo-layo at nandoon ako sa Saudi Arabia at nakita ko mismo 'yan, nakipaglaban din ako sa kanya. Pero anong sinabi ko? You are with the dark and you are not going to beat me because I am with God with Allah. I was in Saudi then na nakita ko talaga ang kaniyang galit sa akin. Subalit sa ngayon, alam ko na sumuko na siya. Ang kailangan na lang natin kunin 'yung mga duplicates niya, 'yung 12 na kasama niya na ginawa niya para i-control ang sangkatauhan. Kaya kayo, gusto niyo bang kayo ay palagi na sa kaniyang power? Ayan yung gumagawa ng drugs. Yan yung sumusunod sa mga drug lords. Sa mga praise the Lord na ginagamit ang simbahan para gawin, alipin ang sambayanan. Nandiyadyaan din ang mga gambling lords. Ayo. Uh, pwede naman ang kunti-kunti, wag naman na lahat ay ipitin at ilagay doon sa recreation na sinasabi. Lahat ito inaayos na ng mahal na reyna para magkaroon na ng bagong kasaysayan ang bagong henerasyon. This is the land o promise. Itinalaga ito ng Diyos Ama. Buong mundo yuyuko sa inyo. Kaya lolo, you touch my heart when all those people bend their knees and pay respect to me kaninang umaga. I thank you for that. Ngayon ko naramdaman ang respeto na para sa aking mahal na ina na siyang nagluluklo sa sangkatauhan ko para lahat yumuko na sa katotohanan. Alam ko na pinagaan ninyo yung aking bitbit na mga baggages sa aking balikat. Kayong mga kasama ko, huwag na ninyong sirain ang samahan. Kunting di pagkakaunawaan, mag-usap. Napakaswerte nyo. Dahil dito na kayo sa akin. Nasa kay Radya na kayo. Maraming naligaw, maraming nahulog sa bangin nang dahil sa pagsunod. Sa iba na nagsasabi sila, ang totoo. Alam ninyong, mas maganda yung gumalaw ng tama lamang. Simple, kahit sabihin nila hindi kayo edukado, yun ang sinasabi nila. Wala kayong pinag-aralan. Hindi po iyan batayan. Mas nililift ng Diyos Ama ng Allah yung mga mangmang sa ngayon dahil sila ang may simpleng paniniwala na dumating na ang salvation, ang salvation na iniwan at ginagalawan ni Queen Helen Abdurraja. Mapalad ang mga mangmang na sumusunod sa katotohanan. Mas mapalad yung mga inaapak-apakan dahil iyan ang unang ginagabayan at nire-reach out ng palad ng mahal na reyna ng sangkatauhan. Alam ninyo, tingnan ninyo ang kapaligiran. Kaya nga, nakikita ninyo ang hinagbis Marami mag-text sa akin. Hoy, kung ikaw, Reyna, magpadala ka sa akin ng 10,000. Wow! Sakit kaya niya. Na ninyo na si Queen punong-puno ng utang para tulungan kayo. Pero kayong mga salbahe, eh, mag-text kayo ng ganyan. May mas matindi pa dyan. Kung ikaw ang reyna, bakit hanggang ngayon wala ka pang pera? Wow din! Ang sakit din! Ipapano e, kaya kung mas marami akong pera na nakaimbak na kailangan ko lamang, imagkaisa e, kayo! Tulungan ang isa't isa! At ako'y nagpapasalamat sa mga taong may puso at tumutulong nang walang iniisip na kapalit, kundi ang kaligayahan na ibibigay. Ang Diyos Ama sa kanila. Marami. Marami. Kaya nga ngayon, sinasabi ko sa inyo, marami tayong dapat balikan. Marami tayong dapat sagipin. Marami tayong dapat ayusin. Magagawa lamang natin ito kapag tayo ay nagbuklod-buklod na at forget yung mga saman at marunong tayong magpatawad. Love one another. Embrace one another. Yan ang kailangan natin sa ngayon. Alam natin, grabe ang bastusan dyan sa group chat. Grabe ang pagpahamak. Pero, sana, umpisahan na ninyo. Go to the common ground. And since kayo ay inuutusan, learn to find the truth at gawin nyo iyan na aayon doon sa binigay sa inyo. Kaya nga, alam ko na itong pananalita ko sa ngayon talagang maraming nakaabang at maraming nakaka-touch din dahil lahat ng gawa ko ay talagang tinatangkilik na ng buong mundo. Idiretso ninyo yung mga associations. Inaayos ko iyan. Lahat ng associations under sa Imperial Federation of Farmers and Fishermen in Mindanao and Palawan. Inaayos iyan ng ating Maharlika Kingdom of God Lupasug Empire ng ating Minister of Finance at iyan ay talagang uh, inaayos din ng ating kasama ni Princess Lorena Lopez. Lahat ng Sultan, stay where you are being put into power and authority. Kasi ako nag-umpisa sa barong-barong. Hindi ako humiling ng sobra. Alam ninyo, dyan sa ligwasan. Saan nakatira si Queen? Sa payag. Saan tumira si Queen? Punong-puno ng lamok. Punong-puno ng mabahong lugar pero hindi mo hangal si Queen until finally I saw na may pag-asa ang pagbabago oy! pagbabago may nag-text sa akin nagre-reactivate na naman yung grupo ng pagbabago na ginamit ni Sarah Duterte that is the group na dapat nating hulihin na dahil yan ang maling pagbabago sorry to say this kasi, ba diba, nung tayo nandiyan sa Davao Gym, remember that? You use that against me and the Raja. Yung mga NLFSP, panahon na. You go back to the service and iyan ay iniipon ko kayo. Remember, tandaan nyo palagi, wala akong programa na ginawa na hindi ko inaayos whatever I created, I will always go back, fix, and do something about it. So this is my passion right now. Okay? My passion is to give you the spirit of love, of unity, forgiveness, at iyan ay makatulong sa atin lahat. This, I know, That my way of saying this will reach into the farthest land of this universe. This is the time that you will learn to see the other side of this mission. God chose you all to be part of this mission, strengthen that. kailangan natin pagtibayin iyan kayong mga sumusunod sa Royal Empire of Lupeso napakaswerte ninyo at huwag kayong mag-alala dahil mismo ang Malakanyang alam nila kung sino ang reyna ng Maharlika Kingdom of God Lupeso Empire ngayon i am really asking you. The discipline must come from you. Huwag ninyong kunin sa labas. The inner discipline will give you more strength and courage to fight against sa temptation na binibigay ni si Roy sa inyo. Purify your heart and your soul so that God will reign in your heart para hindi kayo maligaw. Learn. Yan ang ibig sabihin. Go back to Him. Be converted. Yan ang ating role ngayon. Sino pa nga ba magbigay sa atin? Ilahat e ngayon, in, eh, nakatutok doon sa physical. Nakalimutan ang spiritual. I am dealing in the most practical. And that is the faith that God wants me to impart to you na ibibigay ko sa inyo. Simply lang, every time you, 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 you have time, talk to God. Talk to Allah. Kaya nga yung mga Islam na nandyan sa sulo, na grabe kung umasta, kaya nga natuwa din ako doon sa isang komentor, Queen ongoy mana, Ayaw na patulan? Aya, di bali na kahit ungoy yan sila, nila lang din ila sila nang Diyos Ama. Kaya nga kayo ha, the more you become like a bad person kapag kayo ay bad din ang ginagawa ninyo. Show goodness para mahalin din kayo ng ibang tao. Kasi kung kayo salbahe, wala talaga. At ang bigay ko na sekreto ha, kapag kayo ay lapitin ng bata, ang bata kasi nakikita nila kung ikaw ay mabait. But if a child goes to you and show na talagang niyayakap kayo, that means ikaw ay mabait na tao. Pero kapag ang bata ayaw lumapit sa inyo at nag, talagang that means may itim nakasama kayo. Yan! Okay, yan si si Roy. Yan yung mga kampon niya. Yung kampon ng kadiliman dapat iwasan. Kaya nga, pray the rosary if you are a Catholic. Sambayang pag nasaan, Islam. Just practice kung ano yung nararapat. No, huwag ipilit na kailangan na loob ka ng simbahan. E paglabas mo naman eh, punong-puno ng, naku, yung salita na hindi maganda. At unang-una, yung mga kasama, eh talagang minumura. Then you are not doing ng pagbigay ng papuri sa Diyos Ama. Kaya nga dito nakikita ko, at least marami kayong nakikinig ha. Marami kayong nakakakita. God has his own way of dealing to each one of you. I am just a reminder to you and I am giving you this pananalita na para bumalik kayo sa kanya. Kasi bawat salita na nanggagaling sa inyong kaibuturan ng puso na punong-puno ng pagmamahal at punong-puno ng pagkakilala sa Kanya. Iyan ay binibless niya mismo at tayo ay mamumuhay ng punong-puno ng kapayapaan. Kaya nga, start with you. Huwag ninyong isipin yung iba. Peace must come from you, from your heart, from your soul. Kasi iyan ay kusa lamang mag-magnet mag, mag sa iba. Be a magnetic person of love ng Diyos Ama. Nung pagmamahal ng Diyos Ama. Iyan. Iyan, diyan tayo magkakasundo. Ang pagmamahal ng Diyos Ama sa atin ay sobra-sobra na. Kailangan natin ipakita rin sa iba be the bearer of love of compassion to the poor huwag nating iwanan ang ating kasama na nangangailangan yung mga taong sumuporta sa akin kagabi salamat alam ninyo ay patunay dahil tulong sa lahat kaya nga alam ko na talagang gusto pa natin magsalita. Gusto ko pang magsalita. Pero ayaw ko umagas ulit ang luha sa aking mga mata. Dahil alam ko na ang hapdi ng bawat isa ay nararamdaman ninyo at nararamdaman ko rin ang gusto ninyong iparating sa akin sa ngayon. Antay kunti. Let's pray that the blessing of God Allah will be in our hands soon dahil yan ang promesa niya na ilalabas niya para sa atin lahat. Magandang hapon po at naway nasa mabuti kayong kalagayan at sama-sama palagi at gusto kong makita kayo muli sa sunod ng aking live stream ng aking broadcast sa lupang pangako. Lahat kayong mga nasa ibang bansa, malapit na. At may uuwian kayo ng lupa ng ating mga lolo na iyan ang grasya ng Diyos Ama na iniwan sa atin lahat. Mabuhay ang maharlika Kingdom of God Lupa Sog Empire. Maraming salamat mahal na inang rey ng Helen Abdurajak sa lunas para mawala ang lasong ini-inject na COVID vaccine sa aming katawan. Hanggang sa muli mga kaibigan. Please like my video at inyong ishare sa inyong community. At please kindly subscribe kung kayo ay bago sa aking channel. God bless!